Let's start. Quiet on the set. It's Kath and welcome back to my channel. For today's video is I will be doing the online shopping haul. So basically, these are from Lazada and Shopee. So this haul is about organization stuffs, mga home improvements, mga home essentials, room essentials, and stuffs. And also, what's good about this haul is lahat na ipapakita ko sa inyo is lahat ay color, white, and pink lang. Since yun naman yung pinaka-peg na room natin. So, if you want to know all the things that I got from Shopee and Lazada, of course, just keep on watching. So, let's start. Itong mga items na to, medyo matagal-tagal na itong nandito, pero hintay ko kasi muna silang lahat dumating bago ako gumawa ng video. So, i-reserve ko itong video na to para maipakita sa inyo kung ano yung mga pinili ko or mga ilalagay ko dito sa kwarto kapag naayos na. Also, meron din ako mga ipapakita sa inyong items na nabili ko na before pa or naipakita ko na sa mga ibang vlogs ko or mga ibang videos ko. Pero since online shopping haul naman ito and white and pink naman yung mga binili ko, ipapakita ko na rin sa inyo. So, let's start. Simulan natin dun sa mga items na nabuksan ko na or napakita ko na sa mga ibang videos ko. Anyway, yung mga price, yung shops, kung saan ko binili, I will be leaving a link down below the description box so you better check it out. And also, ipa-flash ko na lang sa screen yung prices and kung ano yung tawag sa mga items na to. So, let's start with this one. This is the 3-tire trolley, utility trolley. So, of course, it's pink. And what's good about this one is very smooth yung pag-andar niya. Wala siyang love or wala siyang any rough parang rough feels dun sa wheels niya. Mabilis mo siyang mailipat kahit saan ka punta dito sa corner ng room ko. Mabilis ko siyang naililipat-lipat. So, for the meantime, ginawa ko itong lagayan ng mga essentials ko or yung mga lagi kong ginagamit dahil since wala pa naman ako ditong cabinets and kulang pa ako sa storage, ginawa ko muna itong as my essential trolley. Ganun, for the meantime. Aside from that, this one, parang parang vacuum. Mini vacuum. So, ito is ideally for your beds, for your tables. So, sa mga surface lang na hindi ganun kalakihan. And syempre, since maliit siya, mga maliliit lang din na particles or dust yung nakukuha niya. Hindi siya katulad ng yung malalaking vacuum. Because of course, girl, maliit lang to. And then, what I like about this one is it's pink and white. And pasok na pasok talaga siya sa peg ng kwarto natin. It's aesthetically pleasing. With regards with the performance, okay na okay siya. Nakukuha niya kung ano yung pinaka hinihingi nitong vacuum na to. So, yung like, dito sa bed ko, kapag medyo maligas-gas minsan, tinatamad ako magpagpag. Ito lang yung ginagamit ko para alisin yung mga maliliit na maligas-gas sa kama. So, ito. I think it's also a life-changing kind of vacuum kasi easy to use. Syempre, it's wireless. Matagal naman yung usage niya eh. Parang ako, naaalala ko, mula nung binili ko to, parang once or twice ko pa lang siya gina-charge. So, very convenient. So, next on the list is this one. This is a cell phone holder. So, this is pricey compared to other cell phone holder kasi marami ko nakikita on Shopee and on Lazada na around 40 pesos, 50 pesos. And kung maalala nyo yung mga Christmas gifts ko na binili for my office mates, mga nasa around 40 to 50 pesos lang yun. But ito nasa 200 plus yata. I think medyo pricey siya compared to other phone holders. Pero what's good about this is mas heavy duty to. Hindi ubuga yung phone mo like yung iba. And napaka-sturdy niya. And also, the color is white and it's also aesthetically pleasing. And pasok na pasok sa theme ng corner natin. So next on the list is this one. My super favorite and at the same time life-changing siya. Kasi since wala pa akong ref dito sa kwarto and ako as a person mahilig talaga ako sa cold water. So ito, this is the answer sa problema ko dahil hanggang bukas, I think
more than 24 hours kahit magtagal yung ice niya sa loob, and mauunang maubos yung water kaysa maubos yung yellow. So, minsan nakakatulong yung feel ako dito sa madaling araw kapag umiinom ako. Also, syempre, good thing about that is lagi akong hydrated. So, ito medyo pricey din siya, but it's worth it. So, also the color, pinili ko yung color pink, and as you can see, it's also aesthetically pleasing. So, next on the list is this one. Speaker naman to. And ito, I think okay na siya for 500 pesos. Malakas na siya. Hindi ganun kasabog yung sounds niya kapag pinapatugtog ko siya. Also, ang tagal ng buhay niya kasi parang I think the last time I charged this is bago pa gawin tong kwarto or itong bahay. And then, pagkuha ko sa box, kasi tago ko to sa box eh. Pagkuha ko sa box is nagamit ko pa siya ng ilang araw bago siya malubat. Pero as of today, lubat siya. So, ayun lang. Also, it's color pink and it's aesthetically pleasing. So, next on the list is hindi ko na napapakita yung pinaka-actual item. Pero yung Asahi fan ko, alam ko naalala nyo yun. And I will also be leaving a link down below the description box. Yung unboxing video ko about it, but so far okay naman siya up until now. Malakas yung hangin niya, but I think yung pinaka-downside niya is mabilis siyang mag-accumulate ng dust. Parang every week kailangan mo mag-use ng electric fan. Pero napuna ko rin is mas nag-accumulate siya ng dust kapag hindi air-conditioned yung room yun. Simula nung lumipat ako dito sa room ko na ito, hindi na ako kasi talaga weekly naglilinis ng electric fan kasi hindi na ganun kadami yung dust na pupunta dun sa pinaka-fan. Dun sa dati kong kwarto, wala akong aircon dun, so ang tendency maraming alikabok, and then open area siya. So, mas mabilis lumudun yung electric fan. Pero so far dito sa bagong kwarto, hindi ko pa naman siya nalilinis na isang beses pa lang. And napakita ko na rin sa vlog ko before yung time na naglinis ako ng electric fan. So, ngayon mag-umpisa na tayo dun sa mga bagong dating lang. Simulan na natin dito sa box na to na medyo na-open ko na kasi kinabahan ako. Ang bigat ay ang gaan niya. Ang sa pagkakaalala ko, ang in-order ko dito is mga containers, tapos yung rug. And then, ang gaan-gaan niya, kaya medyo na-trigger ako na open siya. Baka mamaya kulang, tapos hindi ko ma-film agad yung video. Hindi na siya pwedeng i-refund or hindi na siya pwedeng ibalik. So, para maging, for peace of mind lang, in-open ko na siya and chinek ko kung kumpleto. So, fortunate enough kasi kumpleto naman siya. So, also guys, bago ko ito i-open, isa-disinfect ko na to. So, okay, mag-worry. Na-disinfect ko na to and matagal naman na rin itong dumating. So, ngayon, let's open this one. So, ito yung pinakalaman ng first box natin. So, ito yung, ano tawag dito? Yung mga bottle containers wherein lalagay natin dito yung shampoo, yung conditioners, dishwashing liquid, and then may kasama siyang pump. So, ganda siya. Pinili ko yung color white kasi mas malinis tignan. Of course, aesthetically pleasing, and mas maganda kapag uniform sa CR or sa kitchen yung lagayan mo ng mga is pare-pareho sila. Pero kung kayo mag-worry, baka sabihin nyo, walang label, paano ko malalaman kung yun yung conditioner, kung yun yung shampoo. Meron naman siyang included na labels. So, ayan. Ayan lang. Nakakainis lang kasi yung isa medyo nayukot. Yung dishwashing liquid pa naman siya. So, eto. Hindi to libre guys sa may payo ko lang mga around 25 pesos or lesser pa. Anyway, ilalagay ko naman yung price. So, ayan siya. And then, i-stick lang natin yung sticker dito sa lagayan na yan. So, yun na. May instant label ka na. Hindi mo na kailangan mag-print, pero of course, it's up to you kung gusto mo pa mag-print or gumawa ng ibang label bukod dito. So, yun, I got 5. Ayan. I got 5. And eto, lahat siyang white. Marami pa itong ibang colors doon. May green, may clear bottles. So, it's up to you kung ano na lang color yung gusto niyo. Pero ako, I prefer the color white kasi nga it's clean and ano siya, mas swak sa peg natin. And also, on the same shop, bumili ako ng rug. Parang beige color yata to. Ayan siya. Yun. Dalawa yung binili ko kasi ito is para sa labas at ito sa labas ng CR. So, parehas na hindi ko na pinahirapan yung sarili ko. Isang color na lang. Medyo beige siya, pero parang medyo madilaw. Pero beige, ano ko beige color to? I'm not sure, pero ayan siya. So, next on the list, ito.
medyo mabilis-bilis buksan. Ito yung bedsheet. Bedsheet niya. Yun, may price siya, 280 pesos. Ito yung pinakamurang bedsheet na nabili ko sa buong buhay ko. Kasi yung mga binibili kong bedsheet, mga around 400 patahas. So, ayun siya. Saan maganda to? 60 by 75. So, queen size to. Ang sa akin, set na eh. May bedsheet and then may dalawang pillowcase. So, ayan siya. Maganda naman yung tela niya. In fairness, makapal. May dalawang pillowcase. Ganito yung pinaka-size niya. Regular size by out. Regular size, may dalawa. So, parang medyo odd rose yung color niya. Ayan. Marami pa rin itong kulay. Mamili na lang kayo doon. And yung pinaka-ano ko dito is oh my garter. So, ayan. So, okay naman siya kasi may garter lahat ng sides. Kasi di ba may mga bedsheets na walang garter or kung may garter man, yung corner lang. Mas gusto ko kasi na may garter yung lahat ng sides para as in, sakop na sakop yung buong, ano nyo, buong bed nyo. So, ayan, it is. Uy, ang mura na ito para sa 280 pesos. Pero 280 pesos. Yung binibili ko 600, 500. Ito 280 pesos. Maganda yung tela niya, in fairness. Makapal siya. Compare dito sa tela nito, manipis lang na ito. Maganda siya. So, isa lang muna pinili ko kasi nga baka mamaya, kaya 280 pesos, pangit yung quality. O, quality check, very pangit. Okay, next box. Ano ito? May label. Sabi, sobra-sobra yung packaging niya. Ayaw magpabukas. At least, sure na sure tayo na sa third yung item. Fake ko alam yung binili ko. Mahal naman kasi nung Monstera patawag ko. Eh, yun yung gusto ko kasi ang ganda ng pagkakagat. Pero maganda siya. Parang yung garden sa talaga yung kaso. Hindi siya mura tignan. Maganda. Medyo may, ano siya, may weight siya. Hindi siya yung sobrang plastic. May bigat siya. Alam ko parang plastic ceramic yata yung tawag dito. But anyway, pinili ko yung color white kasi walang color pink. And since ang option lang naman natin is white, ito na yung pinili ko. And also, it's aesthetically pleasing. So, tsaka mas maganda dito is enough lang yung saktong-sakto lang yung size niya. Hindi maliit, hindi rin masyadong malaki. So, ayan. Next on the list is this one. And ito. Okay. Kunti na to. Kabisado ko yung mga pinabibili ko kasi natatakot ako mas-scam. Meron akong mga nababalitaan na dinideliveran na hindi naman order. So, i-check ko muna. Kayo din guys, kapag bumili kayo sa Shopee, i-check nyo muna yung Shopee account kung talaga may ganun kayo binili, ganung amount, ganung details. So, ayan siya. Yung apat na set yung binili ko. Color white din ako pinambigat. Wala tayo ng isa. Oh, in fairness, maganda rin siya. Ayun siya. Hindi siya super see-through. Makikita. Ayan. Diba? Hindi ako nakikita. So, ayan. Maganda yung fabric niya. Ayan. Hindi siya super see-through. So, wala pa kasi ako nung pinaka-string by tawag no, para mapaglagyan itong mga curtains. Pero, ayan siya. Maganda siya. Ng mga 2 or 3 curtains para hindi natatagos ng araw. Okay? Model yan. Sa'yo na yan. Okay, next on the list is this one. Napakalaki nito. Ayan siya. May lalagyan na siya. Pinili ko talaga. Hinanap ko. Isa sa mga basis ko ng paghahanap ng comforter. May lalagyan. So, ayan siya. Excited ako dito. Ayan yung itsura niya. Queen size itong pinili ko. So, ito siya. Medyo foamy yung ano. Makapal naman siya in fairness. 500 pesos lang to. Eh, kung bibili kayo sa SM Mall, around 1,000 and up. Pero ito, I think ito steel to kasi mabigat siya. Kaya lang wala pa akong duvet cover. Okay, next on the list ay ito. Dito pink. Dito pink. Pero may connection siya dito sa paso. So, feeling ko, hindi ko maalagaan kasi ng maayos kung bibili ako ng tunay na halaman. Kaya ginawa ko, bumili ako ng fake. Monstera to! Wait, tapos bibili na lang ako ng pebbles. Tapos lalagay ko. So, ayan. 7 yata. 2 or 6. 6 lang. Tapos, bibili ako ng dry flowers.
Na, parang bitin naman. Kulang po. So, ayan. Ito naman yung dried flowers. Hindi ko na ito dried flowers kasi fake flowers. So, ayan naman yung itsura. Color pink din siya. So, ayun. So, ito, last but not the least. Ito yung nilalagay sa mga corners. Hindi corners. Maybe sa sides ng room. Pwede rin to sa sides ng aircon kung may mga butas na gusto kayong takpan. Ayan. 7 yata yung binili ko nito, pero ito, i-open ko yung isa for sample. So, ayan siya. Shining! Ano ba ba? Sa gilid, kasi may mga imperfections kasi yung kwarto eh. Parang ma-hide. Lalagyan ko nito. Parang itong ano eh. Ano yun? Yung foam bricks. Pero for the sides lang siya. Made for the sides lang siya. Hindi yung buong kwarto. So, ayan. And tapos, pwede rin siya ilagay dun sa gilid ng aircon nyo. Kasi diba yung pag nilalagay yung aircon, minsan may mga butas-butas pa sa gilid. So, parang hindi pangit tignan. Ilalagay ko ito. So, that's it guys. Basically, that's the end of this video. So, if you're interested to buy some of this one, of course, all the links will be listed down in the description box. So, you better check that out. And I think that's it. I hope you do enjoy this video. And if you do, don't forget to like, share, and subscribe. And I will see you on my next one. Bye!